What's up mga kachongs? So ngayong araw na to ay tuturuan ko naman kayo kung paano umakyat ng lube. Yun. So ngayon mga kachongs, ituturo ko sa iyo yan step by step para malaman nyo kung paano ba umakyat yung mga professional na mabilis umakyat ng lube. So ito mga kachongs, ituturo ko sa iyo step by step. Tara. Siyempre, una mga chong ay kailangan natin ito. Ito. Kailangan natin na meron tayong maaapakan. Kasi ito yung ating gagamitin sa ating paa. Kasi ito yung ating aapakan ng ating paa. So, ganito mga chong. Una, ito. Ito, apakan ito. Then, dito mo iapak yung paa mo. Yan. Yan. Hanggang makapunta ka sa ibaba. So, yan mga chongs. Kung ikaw mga chongs ay nahihirapan na sa isang relasyon, mas mainam na bumitaw ka na lang.